Okay? Pagkasalitaan ni Walter nga napauluan, gapu iti arapa. Mama. Napintas na dyan nga title, eh? Gapu iti arapa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Nag-date kami manen. Karot ipatpatag ko nga babae. Girlfriend ko, siyempre. Girlfriend ko, agsipod te patpatag ko. Iso da ito manong name ni Ophelia. Hindi pa nag-dinner date mi manong name kasla da problema na. Saan unay mo nooni? Sweetheart. Adat, saan ka mo nooni ta? Hanggang narasaw. Kasi no pa narasawak, hindi ka ba nag-order ti ara? Saanin ko naman kami. Kinkaslawan ti randam nga after dito ikat mapantay ti hotel. Kung amin at pa masapa ng bigat. Agpamanilak tong bigat, di masapa para bangon. Okay lang ta. 3 hours mo lang. Tsaka iti mabanong. Mabanong ka di. Nakabanbanong. Kaan nga mabanong. Nakabanbanong. Ang gabalit,ag-enjoy taman. Sabagay, pag diferensyaan na ngamin ti maminsan kan ti maminado. Ti maminsan kan just the same. Kastan tumanin ti may pidwa na kat asya tumanin pitlo na kat di maminsan da lang. Imbas nga 3 hours, 1 hour lang. Sanin. Ang mga no, siyak tumutla ti may ibagang another round. Inawis ka ta, may ibaga kang gati amin. Bawa na, pag ako mo limpas na pinangamangan, baka jak tumakapanganan. So, iringpas na pinangaman ti mangan. Manong name na Jack Mariro, 2.5 years min. Kenny Ophelia. First year anniversary mi, ipain natin kinabirhen na kanya. Kaya tamaten, manipod mo idin. Once a week, for every Friday night, nga nag-check-in kami. Ngayon, check-in tulok manong name nga, agsikog isula, tulok ako na, saan tapay naka-ready ng asawa, agsibod ta, agor nung tapay, kasta tulag mo. Kaya ko na naman manong name oras saan ko kanong ibaga, di ba nag-control ko, naka-control isula. When, 2.5 years min. Mabali yung siguro nga, tundumanon ti 3rd year anniversary mi, kahit mabali min ito na pagtulagan ti kalaysan. Ngayon sa balit na nang nagko manong naming imbagana. Ilakad ko rin papelas ko di Manila. Para ti pa nagtrabaho kita abroad. Ano? O pili, awan di kasta nga tulag ta. Awan di kasta nga tulag ta. Nagtulagan ta ka, di nga, agabroad ka. Titulag ta, nagtrabaho ta, agurnong ta, sa tanto pagtulagan ti kalaysata. Awan di ta ititulag. Amom, nutagduma, maamendaran tulag. Iso nga, noon niya matitulag tayo di, amendaran. Walter, adarapap ko. Tapos sino ko minti awan narapap na? Iso nga nagturpos ta ng padpada ti kolehiyo at napindas nga trabaho ta, adarapap ta. Arapap ta ti mangi patagder iti pagbalay tanto with complete appliances. Arapap ta ti madan iti bukod ka kutse. Nagloan ka, nagkarloan ka, so sagasa ti kutse. Ngayon to nagkasawa ta, okay to pala hindi kita nga car. Mga gumatang na tuntoy ko, ti
family service car, pang pamilya. Malaon na ti driver, ti mister, ti misis, ken limang anak. Po, ito limang anak. Data tarapapta, di ba? 5 to 6 children. Saan nga magunod deta? No, ito yung sweldo talhain, tinamnamay ta. Dakal mo ti sweldo ka, oras ka. Ngayon na mapanak iti abroad, times 10. Amom, sana sinsinan nga balay ti kahit ko. A dream house, parang mansyon. Nako, dagiti lang buhay nga politiko, ti baka palakdir ti mansyon. Kasi makita, dagiti buhay nga politiko, nakamansyon da, mano nga mansyon. Dagiti lang dinalaing nga boksingero ti baka mansyon. Kasi laki ni Pacquiao. Kaya dumapay ka politiko. Dati na bamaknang na kita. Dati nga bamaknang na kita politiko. Ngayon, handa aging papabak ng dalatag, papabak ng da. No manut mansyon da, manut asawa da, manut ti lugan da, di kita first class nga lugan. Nga nagapumat iti buwis ti umili. Puera de los buenos ko naman. Ngayon, kaduan na. Ultimo nga ako naman nakasingsigpet. Ngayon isumad gayam ti kurakot. Kasi dagdamat ti Senado. Mamanulang di kita awan ti kuana, anomalyana. Mabaling ako na yun nga 90 o 80 to 90% nga politiko ti puro kurakot. 10% lang ti saan. Nagbatit. Apay napan ti gobyerno ti pasaritaan ta. Dawati mo ti bill. Tabayado mo. Sa gasata mo ti kotse. Nagawid akon. Masapakin doon parbahong ng rubuhat. Mag-commute ka? Saan? Nagkutsaag. Awang kaduam. Ada. Narikat tikbay mesay. Kanakak. Amo na matag-drive. Mabaling kam nagsinublat. Saan ka din ni may bawawi pa eh? Di ba nag-abroad mo? Walter, saan ko nga, hangko inaramid na ito tapno, dawatak ti pamalubos mo. Agpakada. Hanak mabaling nga gawid. Diyak kidawin ti pamalubos mo. Nudikat agpakadak lang. Papanam nga pag-iyan. Timitalis. Madamat gubat sa jay. Hambata. Di ka katipulos maigawid. Di nag-igawid ka po tadyak paigawid. Tiro dawat aking kiti pamalubos mo. Kano saan ka palubusan? Tilan ararabida ka nagpakpakadakin ka. Awan ti magdanagam ti komunikasyon. Alis tuwa. Mauray ka nga ta. Sikat nagsalutsot kreta. Sika mo na makasugmad. Mauray na nga ta. Sika mo nagsalutsot kreta. Sika mo nagsugmad. Ada pa nagtalik ko kayong ka, Walter. Agas mati pa nagtalik mo kanya. Amok nga orayan na. Ikarikmat kayong ka, hang kalakit agararamin. Hantong agbaho tirik na kayong ka. Agtala na itong ngayitan ka. No agtala na edmet, panagayat mo kanya, Walter. Sige. Hintan. Mo nakalata nga rin. Kantangin, damat ko siya mo. Bati ka ba lang? Kahit ko tagurdir ti arak. Magpartek ka. Awan dete titulag tayo. Ngagabrod ka. So, sakit para kanyak ti amin. Bahala ka, no? Di mawatan. Mula ka rin. Kinuna na kit timak deren ket inala ng tibag na bahay. Kunana, kalpasan ti.
Parang bisito na itilips ko. Nabati akmat nga nagsannaay man. Pinayapayak ti waiter. Yes, sir. Kanak mandi. Arak. Brandy. Uraan yan tan, basta brandy. Kasi nakatakal lang, sir. Di ka nakalingan na. Good for one. Sige, sir. Nagurduarak pa iti pulutan manong name. Nanganak itahin ng anak ka makainom na akong pulutan ko. Pinahalak ti cellphone ko manong name itinawag ni Dave. Hello, pare. Kutawag ka. David, at the date you can name Ophelia? Pimanawan. Nabati ak dito yung restaurant. Napay, hindi ka nagkuyog, apit di ka nag-check-in. Dati ang date kayo, check-in ka lata nag-check-in, di ba? Pagkasanga may iliw. At ano pa panan ng masapan ng bigat? Nagparbangon. Mapansa di Manila, ilakad na tipa, peppers na nga abroad, nga ba nagtrabaho sa Dubai? Panahon na ka? Panahon na. Di wow. Umay naman kagkatuan, Dave. Imbaga kiti restaurant. Sige, umayak. Nag-orderak pa iti may sa naming a brandy kasi diyaman lahat katakil na. Tap na isunto ti kukuha, diti. Kaya nag-orderak pa iti pulutan. Naging ka naming nga, agpadpadang na. Medyo narik namin tinom na. Nga nakarot pare, ituluta, pananta. Umad kami kwa dito eh. Mapandit resto bar. Nga dari kiti babay. Gabata sa amungan na bembang ni Ophelia ita. Bumembang nga sa bali. Ha? Di pa nakadayo. Garami dakon. Di arumad lang. Amo seryoso. Anyata mo, makasarak ka rita di bagong dating. Let's go! Hasta nga rod tinaramid mi manong name kat gapot akarussanadak imay ti table ko. Imay nakitable kanya. In table ko. Let's go. Ano nga rod? Muna na kayo. Muna kami balik. Tap tumakado kami. Kasla nang ipapasak dahil nga babae manugnemi iti sakit tinakam ko iti nubya. Nakawawal dak manugnemi. Agpakpakawan manugnemi iti tiyan. Kasla isot nang ipapasak manugnemi gapot tinaramid na pastalatan nagdesisyon nga umat dahil iti tulang. Siyempre adan to iti adayo. Kaya nung mailiwak kang kuha nakasano. Abagay. Adumat dito ti pagparausan ako na. Agsapak nga rod nga dimteng dito balay manong namikit dinamag da papakin ni mama. Abay nag-overnight kayo? Kini Ophelia? Awanin ni Ophelia, papa. Oh, ano awanin? Iyak lahat ng panagtrabaho na dyan, bro. Ore awan na iti plano mi. Kahit na nasawen, subukan na kayo ti panawen, no, natibker ti tunggal may sakada kayo, nanarunakan ka. Natibkerak, papa. Lalaki yak, awang po ko. No, danto man, siyempre kasukot ni Ophelia. Nasang kong seryoso. Ngam ni Suna kas pagarikan ti mangalat ti kasukot ko. Sa bali asaritan detan. Saan kong kamagana ti babae, nasyak tinang damo, nasublatan nito sa baling ng lalaki. Idi manong name ita makaprubaran ti aplikasyon na kanadang plane ticket na manong name tawag na kanya. Di umay palubusan? Oresahanin. Tamang anog sangita.
Okay. Ito ano papan mo? Agplay tak di alas 11, bigat. Diretso. Ag-stop over ka malahin. Kalpasan na. Nahin to the pay. Walter, katamdan naman nga saksakit din tinakay mo kanyak. Agbeso nga awan dati ititulag, gan maamendaran titulag. Tagibasetag namin tisweldok dito eh. Imagine, no itsadya di pagtrabaho, times 10. O, iti upat nga taon. Makurno nga. Upat nga taon? Hoy, dito ti kontrata. Oh my God. Dinak mauray? Diya ka mo. Napaut una yung deta nga taon. Napanaguray ko. Manong name ito or anyat araramidak awan ti mabalin ko sa kapunan nga. In concentrate ko tinagtrabaho, pinagbalin ko nga bis di bagik, pasari tumawag isuna, sung batak met, pasari met sakti tumawag, aging gakalpasan ti makatawan, narasa yun di tawag na. No tawaga, kamat sumungsungban. Kaya't nasawan manong name, mapukpukawan ti komunikasyon. Gapo ito na itang harapaap na. Aglamiis ti relasyon. Aging nga dimteng ti sabali nga babae ti biyag ko manong name, awamat ka di trantak nga mangalat ti kasukot na. Kasukot hanga kasukat. Gapo ta awamat ti formal nga nyamang nga panag-break me. Napukaw lang ti komunikasyon mo. Isa dito ay manong name ni Celia. Wow. Fresh graduate, manong name. May nag-apply dito kumpanya pagtatrabaho. Siya tinutukan nga ng interview kayong kuhanan. Di ba ng interview manong name pintasik launay, di kiti bibig na. Di kiti mata na. Ti pamagi na manong. Fresh graduate. Ngayon mamanumat, di kita virgin, nga graduate ti college. Manong name. Magustuhan na ti ba ng interview kayong kuhanan? Naragsak. Kasi i-close na tirik na kanya. Thank you, sir. Well, nakapasa ka. Ito lang yung pintas mo. Pleasant personality. Pasadong-pasado na. Thank you, sir. Thank you. Okay? Manggurugi ka Anthony Lones. Lones? Siya ito di makamo. Ngayon panitanagan mo iti at HR. Lones. Apag-iso. Katapusan nita, into nabigat, magrugi iti mo ng aldaw at sumarong nga bulan. Good luck. Thank you, sir. Thank you. May masidig ni Dave. Pare, at ang kasukat ni Opelia. Sino? Di Joy. Lalapsat siya. Kapres-pres ko na. As lakatpukan nga baka. Karne baka. Talamat madlaw mo. Saan mo pasukan? Tsak di mapasok yung, uy! Han! O kitang piti parit mo. Manong name dimteng ti Lunes kani Sembre kani Suna. Nakakonsentrate manong name iti pa naka-orient na. And then, nagtrabaho na. Manong name, masadag kanyak before lunch. Sir? Mabalin nga maalat ang contact number mo. Tapay. Takait ko nga sa ludsudan no ko ha. I-text ko, ganun. Sige. Ito. Thank you, sir. Before 5, manong name ada na awat kong message. Sa nga nakabunbok. Binasa. Sir, ni Sally detoy. Mabaling ka ditagyaman ken ka? Na nakastre ka? Kasano? Dinamag ko. Kahit ko mga i-date ka?
delikado rin ito. Ti babait mangi-date kanya ako. Gabatas ang gasumbatan. Nag-text man yun. Orahin kan dun, sir. Itinakay paradaan jet kotsem. Medyo lang. Ket 5 quarter, iti rumarak, manong naming, idi tagur ureng agpaiso ni Sally, manong naming, itinakay parakingan ti kotsem. Tutot ko na ti remote ko. Sinyas ko manong naming aloktan nan, aglugan natan. Linukatan na naglugan. Naglugan agmatan manong name, binandar ko nga sigod, inyerkon ko, rimor kami ni Twitter, garahe, di kitilukan. Pangitintam kanya. Sige, sir. Akong pag-unay ngamin amo. Happy date na. Kas panagyangan ko. Dikad-sikat ang gastos. Umpisweldo, sika. Happy nga. Yes, sadag mo tirik ng kanya. Tibakim kanya. Pag pinustahan ta, Shelly, na love at first sight ka kanya ka lang. Ita pa lang ang mariknak da ito, sir. Ado di kita nag-arim kanya kidi Adacti College. Ngayon pulos. You mean, may isa ka kadig di man manong nga Virgin nga graduate college? Yeah. Mamati ako mga ron. Hindi nga rin din datam no mamati ka. Narikat ka di ka pagsalitaan dito. Oh my God. Abi nga takasto yung babae. Minsan ko nga narikat nga pagustuhan dati nga babae. Kabayatan nga awan ni Ophelia apakid din. Mangalak kasukot na. Kasanun no. Bahala na. Gapo iti arapaap ni Ophelia iso nga napukawan ti komunikasyon. Nagdinan kam nga road manong name kalpasan na Simret kami iti hotel manong name. Napan nagdigos. Kalpasan deta. Simublatak na. Kalpasan na. Nakaiddan iti kama. Nakaules. Idi katek ti ules manong naming na kaparawaw keng kuha na. Wow! Yawan kaya mapulos ti tapar. Lalaki hak manong naming kat siyempre. Baro, kaadaw nga putahe. When, inaramid ko nung ti amin manong naming tap ng mangigat di kiti agadi ading asog ka na rin eng ni Sally. Damdamo na ngagpay sumanong. Virgin. Uy, are you crying? Tsaka mo no, apeng ang sangitak, sir. Walter, tinakan ko. Walter. Tsaka mo. Ingam saan kang babawi. Because I love you. Uri saan nakalab. Pag ko nang masang kalab, di mo pa imbagat I love you. Baka magkadi. Katsakin magamon. I love you, Walter. Thank you. Among anda nobya ko nang kuma. Ay, nobya ko nang kuma, sorry. Ada dito ba, hindi ba? Abay mo, inamok, nagdamag ako. Dinamag ko kay Sir Dave. Lukod dyan nga, diba? Sigod nga ko na, napugsat ti komunikasyon niya. Gabutawang ka na tulag nga agabro di zona. Do you still love her? Yeah. Agdala na ti panagayit ko kingkuha na. Malaksin. No ti panagkarelasyon ta, kad ininot tumet nga maipatek ka. Uro-urayek data nga panahon, Walter. Uro-urayek. Ket nungas pagharigan ta, saan tuman nga siyak at talaga ti patpatig mo. Kaya't ko, nga dan tumabatim, apakalaglagi pakken ka. Anit kahit mo sawin? Kahit ko daganak, nga sikat yamana. Oh my God.
napindasan na manong nemi jakmet mauray nga ibaga ni Shelly nga masikog isu. Twice a month manong nemi. Dapat schedule mo. Kaya't na kumama manong nemi nga once a week. Wag ko na. Nagtalinayad nga rod ti relasyon mi kini Shelly nga isut agay ayat manong nemi. No pay, nasakit nga tamat nga awatan na ano kasta nga date kami kat pagparausan. Ngayon tsaka mo. Talagang nagtalinaid nga awanan ti komunikasyon mi kini Ophelia. Dua, talo atawen, anong name? Idit agring ti cellphone ko. Ni Ophelia. Hello, Ophelia? Sorry ha. Busy ah. Katsikat di ka tumawag. Manibod iti saan ka sumungsumpat. Yung sarding mo timawag ka. Do you still love me? Sika di pala yung tipat-patig mo? I'm sorry. Anat ka mo sawen? Apit susuri ka? Adan sa baling ayetek ditoy. Ophelia. Kati ka kangangaw? Sana ka kangangaw. I'm sorry, Walter. I'm sorry. Nasakit tinaramid mo. Gapo itarapahap. Tiarapahap mo. Sa bagay, sanak na din mas dahaw na maminsan kaputa. Di pa naging nadayo kat isot paglaing may isang relasyon. Sorry. Okay. Saan nga nang susuri? Tas saan nga makaibabawi di kiti pasamak ti sorry? Okay lang. Saan siguro nga sika? Saan siguro? Sigurado sigurado. Sigurado nga saan nga sika ken siya tagkatuloy, tagkakasan. No, di ka dati sa Bali. Pilipino mat lang? Saan? Mahilig ka siguro iti foreigner. Isot makaitad amang silpo ka na gitarapahap ko. Arapaap mo Jack, maitad ka. I'm sorry, Walter. Okay? Sige ka natin. Alisto ka lang, sursuruan nga lipatin. Gapotad na nakasagana nga pagnibawin. Tinaksak manong name ni Shelly. That date. At na patag ni bagaken ka. Sige. Kuna. Nagdiretso kami manong name iti hotel taada restauran na. Manong name sakbay nga nag-order kami dituhin manong name nasla na irut itanda kita rakop ko na barbara itanda kita agay ko kenkuan. Naglaw na manong name. Walter, sa balita. Gapotawid lab. Nagsina kami kini Ophelia. Ha? Gapotadan sa bahaling lalaki di biyak na. Iso nga sika. Sika Shelly. Sika tinekari. Oh yes. Thank you. Datit kang kanayon kong idaw-dawat, Walter. Nasapay ko mata sika kin siyak mitlaeng. Kagat aramidek to ti amin. Nakuha naman ito nga di kang babawi nga mga sawa kanyak. I love you, Walter. I love you so much. I love you too. I love you too, Celio. Kalpasan laeng tinam nga bulan na isaganan ti kalay sami manong. Ni Dave, ti best man ko, manong Nemi, kahit nakurso na daan na di may honor. Loko ka. Isukat mo pa lang ni Nigya Estela. Takunadan pare. No talaga nga isot na ikari. Iso. No saan nga da kami? Di. Manong Nemi na daan kami nga dagos di bukod nga balay. Kaya ako hanin sa pulik pa manong Nemi kini Shelly. Pero may nga perfect nga asawa. Perfect nga ina ka. Talungan na kami. Kaya po manong Nemi na nagsasarunong pasagay natin may sa lalaki kaya duwa babae nagpalagitin sweetheart
Mabaling ka di nga. Asikasuot latan ni kita nagta. Mabalin tamat mga yaya ang hawang kas iti na. Okay. Tawarag subuling ang tumadlag trabaho. No. Tatakilan na kita nagta. Imawagin lang ta. Natakil mat sweldo. Sige. Apply na house 5. Ken mother of 3 children. Manong name no may panggap kini Ophelia na minduansan nga nakiasawa. Gabuta divorce. Awan tagpaot nga lalaki ti biyag na. Gabuta rapaap na nayawa-awan ni Sun. Kapumat laing tarapaap na manon name sa ang kami nagkatuluyan kat nakasara kaktakas kini Sally nga naimbag nga asawa, naimbag nga ina. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong name, kalagyaman naklaunay, tilaing mo ang nangibasa, kat sabay ko ma, tadamat na ibatik nga adal liliwakin pagsarmingan ti biyag. Agyaman nga pagayam mo, Walter